Hi everyone! I'm Genelyn Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay re-reviewhin natin itong Superior Watercolor. Ang dami kong nababasang comments na reviewin natin tong Superior Watercolor at again, lagi ko naman kayo sinusunod. At nagigets ko naman kayo kaya gusto nyong reviewin natin to kasi katulad to ng koi watercolor yung appearance ha. Kaya naku-curious kayo kung okay din ba kasi yung koi watercolor I think mga mabibili nyo ng 1,000 plus. Yung 24 colors, ito half ng price nun. Kasi to be honest, itong mga review mga ginagawa ko, hindi na to para sa akin, para sa inyo talaga to eh. At lagi nyong iti-take yung mga review ko na based on my personal preference at with a grain of salt, diba? At ililink ko down below sa description box kung saan nyo pwedeng mabili. Pero bago mo bilhin, tignan muna natin yung quality nitong Superior Watercolor. So let's start the video. At dadako na tayo dito sa unboxing. And honestly, super na-enjoy ko tong mga unboxing kasi super legit na minsan so-surprise ako, diba? Ito yung box. Ang liit ng logo dito, Superior. 24 colors and then watercolor. Ang taray na mga claims nito never fade and good transparency. Dito sa likod nakalagay yung mga colors at napansin ko kagad skin color. Ilalabasan natin at yan na, taray. Parang ganito nga yung koi watercolor na super plain lang at dito sa gilid nakalagay yung Superior Watercolor. Bubuksan na natin. At madali lang naman siya i-open at yan na siya. Dito din yung mixing plate. Napansin ko, ito ngayon ko pa lang to na-open na as in. Kasi yan na, may unting-unting dumi na pero siguro mga dumi-dumi dito sa watercolor na din. Dito, yung pan niya. Ano to, kulang? May dalawang spaces dito. Wait lang, bibilangan ko lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22. Wait! Hala! My God! Huy! My God, kulang! Langya! Oh my God, ang tanga ko! Nandito pala sila sa pan! My God, sorry naman. Kompleto na. So, ituloy na natin to. At meron din tayong sponges dito. At yung water brush. And then, tignan natin kung oh my God, naangat. Ay, ang cute. Ang galing Tapos, ito din natatanggal pa. Diba? Ang cool. Ang dami tanggal-tanggal din dito And then, dahil dito, pwede mo i-arrange yung mga pan mo, diba? Dito mo ilalagay yung mixing plate dito sa gilid. At yung likod ay meron ding itong hawakan para kapag sa thin air painting, hindi siya mahuhulog, diba? At ito ay pwede mong gawing easel. Tapos, nakalagay dito yung mixing plate, yan, ganyan. Pwede mong ilagay dyan, dito rin, basta bahala ka sa buhay mo. So, lalagyan ko muna ng, oh my God, ang dami. Oh my God, bakit ang daming lumalabas? First layer ng white at opaque ka. Kahit hindi pa natin nakikitang matuyo opaque na kagad. More water. Next color ay itong skin color. And to tell you honestly, ang dali niyang nadidissolve sa water at madali naman ako nakakakuha at smooth naman. Wala naman akong nararamdamang mga rough texture. At ito yung first layer. Oh my God, opaque din. More water. At usually, ma-judge talaga natin to ng todong-todo kapag natuyo na talaga. Makikita natin kung chalky ba, ganyan. Ito yung first layer ng lemon yellow. Okay. More water. Umulan kaya nag-stop muna ako so natuyo na yung iba dito. Surprise na surprise ako kasi transparent to, diba? Tapos super vibrant at take note naka-isang layer lang ako dyan So far na-excite ako. Ito naman ay cadmium yellow hue. Next ay yellow orange. Ito ay orange. Then meron tayong orange red. Na-confuse ako dito, di ba? Usually red orange. Ito naman baliktad. Vermilion. Cadmium red light hue. We have alizarin crimson. Next color ay permanent rose. Ang dark nito Ang may langgam na naman. Ano ba? I'm trying to be professional. Ito ay mauve. Oh my God. Super intense. Ang taray nito 143 cerulean blue. Di ba yung 143 I love you yun? Sakto sa number na. Hindi ko alam kung bakit 143 I love you. Comment down below kung bakit. Ito ay marine blue. 149 Prussian blue. Ang intense Pero again, hintayin muna natin matuyo yan. Ito ay permanent green light.
Yan yung first layer. Ito ay olive green. Honestly, gusto ko talaga na may olive green. Warm na green, diba? Ito yung with water. Ito yung panlast sa third row, ang chrome green. Sa last row na tayo, ito ay hookers green. Ito yung mga darker green na to. Hookers. Meron tayong yellow ochre. Tarang intense nito. Napadami yata yung pagkuha ko ng paint. Next color ay pale red. Ito naman ay tone ng brown na. Pangatlo sa huli, meron tayong burnt amber. Ito ay Payne's gray. Parang black siya, no? Ang intense kasi. Lagyan natin ng tubig. Ayan yung color niya. Tignan natin tong black kung ganun din baka intense, ah. Oh my god, hindi naman tayo binigo. Pick up ko yung onting paint. As of now, happy ako sa resulta. Kasi itong dalawa, normally, ito talaga opaque. At ito yung karaniwang chocolate pa na napapansin ko sa mga na-try nating student grade, ay itong green na to at itong dalawang blue. Pero dito, transparent. Kitang-kita nyo naman, di ba? At kahit din yung mga red natin, intense at transparent din. At ito may pagka-opaque. At regarding sa amoy, munti ko na makalimutan, wala naman masamang amoy to. So ngayon, itetest muna natin yung blooming effect éclaveau nito. Ito ay wet on wet technique. At medyo maraming tubig to, para makita natin yung blooming effect. Ito ay marine blue. Yan. Lagyan pa natin ng more water para mag-spread. Yan. And then, lalagyan ko ng violet. At yung paper na ginagamit natin ay cold press. Ilagay pa ako dito ng blue pa dito. Bawasan nga natin ng onting tubig. Unti-unti lang. Super dami na eh. First color, itong blue ulit. Yan. And then, itong lemon yellow. Para makabuo sila ng color green. Okay, bala sila dyan. At ito yung ginawa natin. Ito, nag-bloom naman siya. At hindi pa siya totally tuyo up. Kasi nauurat na ako mag-antay. Kasi gagamitin din naman natin to sa artwork. Kaya usually hindi ko na ginagawa yung mga ganito sa mga review ko. Pero since may nagre-request sa inyo na gumawa ako ng particular video about sa blooming, ito na. Ito naman yung water burst na itatry natin. Nilagyan ko na siya ng onting water. At yung pinapresnan ko, wala naman siyang leak. Okay. At ipipress ko tong body para malagyan dito ng water. Okay yan. At nalagyan nga. Try muna tayo dito. I think itong rose. Permanent rose. So, yan siya. Ganda ng gradient dito, At syempre, huwag yung kakalimutan na i-like tong video natin. At okay naman tong water brush nila, bumabalik naman sa original form niya. Ayan o, as is na water brush. At syempre, bago ako magpatuloy, kindly like this video to support this channel at subscribe ka na kung bago ka pa lang dito at tap mo na rin yung bell to get notified. Regarding naman sa painting natin, naiisip ko dito ay yung color ay transparent at translucent lang at iti-take advantage ko yung blooming effect ng watercolor. At siguro mga naka-4 na layers lang ako. Kasi 'di ba yung mga last video natin kapag nag-watercolor ako, I think for me amidadong overwork yung ginagawa ko. As in patong-patong layer by layers. I think mga naka-over 10 layers ako para ma-achieve ko yung color value na desire ko. Sa skin, ang ginamit ko ay yung skin color. Tapos, sa second layer nun ay yung light red. Tapos, pinaghalo ko din yung yellow ochre at yung burnt amber para sa mga mid-tone. Sa shadow naman, gumamit ako ng mauve. At yun, same technique na ginagawa natin, wet on wet. Tapos, yung second na brush na ginagamit ko na may water, ayun yung pinapangkalat ko. Tapos dito sa hair, medyo excited ako kasi gagawin natin yung rainbow hair, which is na super bet na bet kong gawin pero hindi ko magawa sa mga past video natin kasi nga color pencil yung ginagamit natin. Ito kasi sa watercolor, super, ano bang word doon? Effortless yun. Effortless na mag-blend. Kasi wet on wet, tapos magdadrop ka lang ng watercolor, ng paint, kusa na silang nag-blend. Sa hair naman, nakadalawang layers lang ako. Yung first layer ko na pinag-blend ko, tapos nag-stroke ako ng mga strand ng hair. Talagang super free-free lang, chill-chill lang. Yung mga review, yung mga video ginagawa ko ay hindi for me. Para sa inyo talaga. So, mas maganda na mag-comment kayo ng mga gusto nyong gawan ko na mga video, tutorial, mga topics, para alam ko yung gagawin ko, diba? Para may idea ko.
Tapos, may list ako sa Excel yung mga karaniwan na nakikita ko sa comment section. At isa na dito yung Superior Watercolor. As in, lahat ng review kong watercolor, meron to. Regarding naman sa pose, medyo seryoso ako dito Super gentle lang, subtle, super feminine, diba? Tapos may flowers around ang subject natin. At i-discuss ko naman yung experience ko using Superior Watercolor. Yung expectation ko, nahigitan niya yung mga sinasabi sa claims niya. Wait lang, babasahin ko. Ang sabi dito sa box, yung mga claims, colorful and brightness. And yun nga, nakita niyo naman sa swatch na super vibrant and also pigmented. High saturability, okay to. Fluency, hand feeling, oo din to. Check na lang to no? Easy to melt, yun nga, kasi diba sa swatch natin, piniriwet ko siya, nilagyan ko muna ng water bago ko gamitin, pero no need na gawin nyo yun, kasi nga, madali siyang nabimelt. At masasuggest ko na i-skip nyo yung i-prewet yung watercolor gamit ito, kasi super nagiging creamy, fast dry. I think depende to sa dami ng tubig na nilalagay mo. Durable, at ano tong durable? Lang hindi ko alam kung ano i-explain ko dito sa durable. Sandproof and never fade. Ito hindi ko ma-discuss o hindi ko ma-demo kasi nga kailangan natin ng months or years para makita natin yung light fastness nito. Pero I think kung hindi ka naman nagko-commission, more on practice ka lang, I think hindi ka na magiging concerned sa light fastness. At ang sabi pa, good transparency. I think ito, oo naman to. May some paints na opaque, pero most of the paints ay semi to transparent. At ang isa pa ay easy to carry. Hindi ko na mention dun sa unboxing ko. Yung size ay 4.5 by 6 inches. Tapos yung kapal ay 1 inch. So, mas maliit sa notebook. So, pwede nyo isiksik sa bag nyo, diba? Doon naman sa water brush, ang napansin ko, wala siyang stopper. So, kailangan nyo siyang idikit talaga yung bristle tapos dun sa body niya. At baka isipin nyo, medyo exaggerated yung pag-describe ko dito, yung pag-oh my god ko dito sa Superior Watercolor. Kasi, kinu-consider ko yung price sa quality. Super worth it talaga. Yung packaging, yung paint, yung brush, okay na okay. At ang concern ko lang dito, naghanap ako online kung may mabibiling per piece, kaso wala akong makita. All in all, super nag-enjoy ako using this Superior Watercolor. At dito na tayo sa final thoughts ko. And honestly, super nagustuhan ko talaga to. Yung expectation ko, nahigitan niya. Kasi halos lahat ng nakalagay dito sa box ng mga claims niya, nagawa nga niya at kitang-kita naman sa swatches natin, diba? Halos lahat ng color dito at transparent at isa pa, hindi siya chalky. Well, may mga langilan na opaque pero mga forgivable naman. Affordable, super worth it yung binayad nyo dito. Highly recommended ko to sa beginner, hobbyist, at student artist. Again, ililink ko down below kung saan nyo pwedeng mabili to. Comment down below kung may naiisip pa kayong product na gusto nyong reviewin natin. Huwag kayong mahihiya mag-comment. At huwag nyong kalimutan i-like yung Facebook page ko. Follow nyo ako sa Instagram at Twitter para stay connected tayo. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye!